Alright, let's go! For today's video, dahil umuulan na naman, masarap mag-umagahan. Pagkaing mga Ilocano, pupuntahan pala natin ang isa sa mga pinakamatagal at pinakamasarap na karinderya dito sa San Fernando, La Union, ang Tadifas Eatery. Alright. Elementary pa nga lang ako, kumakain na kami dito kasi napaka-solid ang mga putahe. Authentic na Ilocano recipe, mga kapulutan. Wala nga masyadong tao ngayon, umuulan kasi. Ang mga putahe nila yan, meron silang lalat, pinapaitan na baka, at ang favorite kong ata-ata, paksiw na bangus belly, kilawin na bangus, kilawin na kambing, at meron ding pinapaitan na kambing. Alright. Solid na solid. Meron din silang inihaw na karne na may dara, igado. Meron ding dinuguan at saka dinakdakan. Alright. Pero 3 putahe lang in-order natin, hindi lahat kasi mauubos na yung budget. Ata-ata, gilawan na kambing at inihaw na karne lang na may dara. At ayun na nga, tinimplahan na ni Mudrakels yung ata-ata, linagyan ng asin, sili at suka. Napakasolid niyan, paborito naming dalawa yan. At tumikim na nga ako, nagsabaw muna ako, then kumuha na ako ng ulam. Siyempre, una yung favorite nating ata-ata. Grabe yan, boy. Hilaw na yan na baka, fresh, napaka-solid imagahan. Meron ding kilawin na kambing na napakalambot at napakalasa. Isa sa mga pinaka-solid niya na pulutan. Pero ngayon, uulamin muna natin kasi nagugutom tayo at kagigising lang. Meron ding inihaw na karne with sibuyas at yung dara. Grabe, solid yan, boy. Mga putahe na pinagmamalaki naming mga Ilocano. Yan tinira ni Mudrakels yung ata-ata with sili. Nagimasen. Sabayan natin yan ng soft drinks, Coke at Royal. Baga naman. Paubos na yung rice ko kaya nag-order na tayo dyan ng extra rice. Alam nyo naman, minsan lang tayo kumain dito sa labas, kaya sulitin na natin, extra rice. Kaya nag-extra double chin na rin tayo kasi kaka-extra rice. Alright. Yan napaka-solid, boy! Maulan-ulan talaga, malamig-lamig, kaya masarap kumain ng mga ganitong putahe, mga kapulutan. Pasintabi pala sa mga hindi kumakain ng may dugo dyan, yung pinagsasawsawan natin ng inihaw na karne. Pero napaka-solid din nun, mga kapulutan, pulutan at ulam. Alright. At yun na nga, malapit ko nang maubos yung kinakain ko. Mag-extra rice pa sana ko kaso tama na. Sumusobra ka na, pulutan ng ina mo. Tamang soft drinks na lang tayo pagkatapos kumain. Kailangan natin dyan mag-burp. Ganon. At naubos simot mga kapulutan ng takaw kasi ng aking Mudrakels. Approve kay pulutan ng ina mo. Alright.